Grabe, ang daming bunga kakabsat. Natutuwa naman ako. Grabe rito kakabsat, ang daming bunga rito. Yung upo natin kakabsat, may bunga na. Tsaka marami na ring bulaklak. Dami ng bulaklak kakabsat. Ayun, tapos may bunga na rin 4. So tanggalin natin kakabsat. Ayan. Yan, mamunga kayo ng mamunga ha, mga sili, para everybody happy. Diba free? Yan, sample. Sample, kamatis. 3 pa, I love you ha. 3 pa. Thank you. Sarap po. Ang sarabasap, kakabsat oh. Oh. May saging pa. May sabaging. Good morning kakabsat. Andito tayo ngayon sa farm. So i-update ko kayo sa ating tanim na sili at kamatis. Yung upo natin kakabsat, may bunga na. Tsaka marami na ring bulaklak. Ayan oh. Oh, dami ng bulaklak kakabsat. Ayan oh. Tapos may bunga na ring 4. Ayan oh, bunga niya kakabsat. May 2 rito. Tapos 2 rito. Malapit na naman tayo makatikim ng fresh na gulay kakabsat. Di ba pre? Sarap. So bali kakabsat, half day lang tayo rito. Mag-spray lang tayo ng kamatis tsaka sili. So pagkatapos nun uuwi na tayo. Tapos silipin natin yung mga bunga kakabsat. Papakita ko sa inyo itong kamatis at tsaka sili. Good morning to all Biskayanos and Biskayanas. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mag-ingat po kayo palagi. Lalong lalo na po yung mga OFW nating kapatid, kakabsat. Diyan mag-ingat po kayo sa abroad, kakabsat. At balang araw, makakauwi na rin kayo at makakapiling nyo ang inyong pamilya. Yan, mag-ingat po kayo dyan kakabsat. Kumain na ba kayo? So kakabsat yung mga bunga nila dito sa baba, parteng baba to kakabsat, malapit sa kubo. May mga bunga niya. Yan si Jeff nag-i-spray. Bali sa baba maliliit pa. Ayan. Silipin natin sa taas kakabsat. Tapos pag naipakita ko na yung mga bunga, lipat tayo sa sili. Silipin natin yung sili natin kakabsat. Siguro after 3 weeks mag-harvest na tayo, inshallah. Diba kakabsat, ang dami ng bunga. Ayan. Yung iba naninilaw na ang dahon. Siguro gawa ng init ng araw kakabsat. Mainit. So andun si Bayo nag-i-spray. Dito naman si Jeff.
Yan, may malaki, may maliit kakabsat. Dami ng bunga kakabsat. So abang-abang lang kakabsat kapag malapit na tayo mag-harvest. Yan, huwag nyo rin kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube. Road to 700 na po tayo kakabsat. Tapos salamat po sa nag-follow sa ating Facebook page. 8K na po tayo. Road to 9K na po tayo kakabsat. Yan, nagyaman na ka po. Yan, mag-subscribe po kayo at mag-follow sa page natin para ma-notify kayo kung may bagong video tayo kakabsat. Tara sa taas kakabsat, silipin natin doon yung mga bunga nila. Dito kakabsat ang lalaki. Oh. So hindi pare-parehas ang bunga kakabsat, may maliit, may malaki. Ayan, paubos na naman yung laman nung sprayer ni Bayaw. Magre-refill na naman siya. Shout out nga po pala kay Erwin de la Cruz at sa kanyang relatives dito sa Ritao, Nueva Vizcaya at Solano. Shout out to Avida family and Betting family. Yan, yung mga kamag-anak ni Erwin de la Cruz. Shout out po sa inyo diyan sa Solano at Ritao. Di ba pre? Tapos shout out na rin kay Leandro Fuentes Jr. at kay Santiago de la Cruz. Yan, shout out sa inyo kakabsat. Syempre shout out na rin diyan kay Tessie Santos ng Abu Dhabi. Tapos sa Dubai sila Johnny Tablet, Mark Quaresma, Jefferson Garcia. Tapos sa Canada na si Romnick Espirito. Yan, shout out po sa inyo kakabsat. Kakabsat, andito na tayo sa taas. Medyo marami na ring bunga itong nasa taas kakabsat. Ayan o, may hinog na kakabsat. Ayan o, medyo yun, pahinog na to kakabsat. Yun, ganito sana karami kakabsat to. Isang puno ganito karami ang bunga. No, dami. Yun, may nalaglag pang hinog kakabsat to. Medyo maganda ang kamatis natin kakabsat. Makintab sila. Yan, makikintab sila kakabsat. Yan o, malapit na rin mahinog to kakabsat. No? Yan po, ang hinog na. Pwede nang harvestin to. Pwede nang pang-ulam kakabsat. Sausawan. Lagyan ng bagoong. Oh. Dami ng bunga kakabsat.
Grabe rito kakabsat, oh, daming bunga rito. Oh. So siguro kakabsat after 3 weeks pwede na tayo mag-harvest. Pero yung mga hinog pwede na yun, pang ulam. Namaya ipapapitas ko kay Jeff, iuwi natin para hindi masayang. Di ba pre? Yan, shoutout to J. Lord Balansa ng Dubai Dragon Mart at saka sa kanyang girlfriend na si Rachel. Syempre shoutout na rin kay Mrs. dyan sa Dragon Mart. Shoutout ma, ito na yung kamatis mo. So kakabsat, silipin natin yung sili. I-update ko kayo sa sili. Yan kakabsat, ito na yung sili natin, oh. Dami ng bunga, oh. Di ba pre? Sana matsambahan natin yung presyong 500 kakabsat. Sabi nila mahal ang sili ngayon, siling Taiwan. Yan, gaganda ng mga bunga kakabsat. So ganyan yung mga kumakain ng dahon kakabsat, oh. Uod. Kaya dapat lagi tayo mag-spray thrice a week. So tanggalin natin kakabsat. Yan. Ito yung mga kumakain ng dahon kakabsat. Daming bunga. Halos lahat kakabsat may bunga na sila, 90%. Tara sa baba kakabsat, tignan natin yung mga bunga. Ingat-ingat lang tayo sa paglalakad. Pagbaba madulas. Grabe kakabsat, ang daming bunga, oh. Kapag ito tumama kakabsat, itong sili, kahit itong kamatis, kung hindi man tumama itong kamatis natin sa presyo, so may sili tayo na pagbabawian. Ganon din kakabsat, opposite. Kapag yung kamatis ang mataas, ito naman yung mababa, may pagbabawian tayo. So yun kagandahan ng dalawang tanim kakabsat. Ngayon kung parehas naman na mababa ang presyo, wala kang magagawa. Ganun talaga kakabsat ang pagpa-farming, sugal. Grabe, ang daming bunga kakabsat, natutuwa naman ako. Grabe. Sarap siguro mag-harvest kakabsat kapag pwede na tayo mag-harvest. Parang kailan lang natin na itanim itong mga halaman natin. Ayan, may mga bunga na, may bulaklak. Dito kakabsat, oh, ang ganda ng lupa. Mataba yung sili natin dito, bandang parte rito. Meron yung ibang lupa na mahina. Ito maganda yung lupa niya kakabsat. Ayan, oh. Talagang makikita mo na malulusog yung sili natin. Dito na si Jeff. Pataas na siya hanggang doon. Too much chili kakabsat. Daming bunga. Ayan, oh.
halos lahat ng madaanan natin kakabsat may mga bunga. Ito kakabsat, oh, ganito kararami yung bunga nila sa isang puno lang. Isang puno lang yan kakabsat, pero grabe naman yung bunga. Meron yung ibang bakante kakabsat, yun yung mga hindi nakasurvive. Nagpalit-palit tayo noon ng mga hindi nakasurvive, tapos may mamamatay ulit, papalitan ulit, may mamamatay. So naubusan tayo ng pangpalit, kaya yung iba hindi nakasurvive. Di ba pre? So, yan kakabsat, na-update ko na kayo sa ating silat kamatis. Ipakita ko na yung mga itsura nila, yung mga bunga nila. Siguro after 3 weeks mag-umpisa na tayo mag-harvest sa kamatis. Tapos susunod na itong sili. Pahinugin lang natin ng konti. Daming bunga kakabsat, oh. Katuwa namang pagmasdan. Isang puno lang yan, tapos may mga sumusunod pang bulaklak, oh, sumisibol. Yan, pang ilang karga mo na yun, Bayaw? Wala pa yan. Sa 2 ka-6. Yan, bali pang 6 na refill ni Bayaw. Dito na sila sa taas.
Yan kakabsat, natapos ng spray itong kamatis tsaka sili. So yun na lang ang gagawin natin kakabsat. Spray, damo, spray hanggang sa pwede nang ma-harvest yung kamatis natin tsaka sili. Di ba pre? Maghihintay na lang tayo ng paghinog nila. Tapos mag-harvest na tayo hanggang sa maglaps yung bunga nila. Tapos magpapalit na tayo ng tanim. So hindi ko pa alam kung ano yung tatanim natin kakabsat. Siguro kamatis ulit or ampalaya, tapos or siling labuyo, pwede ring panigang kakabsat. Di ba pre? Yan, mamunga kayo ng mamunga ha, mga sili, para everybody happy. Di ba pre? Sa eleksyon nagpaisa mo dyan. Yan, kape tayo kakabsat. Yan. Tudok ti pa. Eleksyon. Ang kandidata. Tiwar ba yan? Gusto magpasabog tigyan. Yan kakabsat, mag-harvest tayo ng kamatis na hinog pang ulam-ulam. Yan, mag-harvest si Jeff. Ano? Dalawa. Sarap. Kasi sayang pagka hindi natin kinuha, malalaglag. Masisira. Kuha tayo ng mga 1 kilo lang kakabsat. Okay oh. Diamante. Oh, sarap. Yan, matitikman na natin yung kamatis natin kakabsat. Yan kakabsat, ito yung na-harvest natin na iuwi natin pang ulam-ulam. So pagka dating ng bahay, babad natin sa tubig para matanggal yung gamot. Kakabsat, total maaga pa naman. Bale magdadamo tayo, magbubunot tayo ng damo. Maaga pa naman kakabsat kasi maagang natapos itong pag-spray nila bayaw. So may oras pa tayo para magdamo. So tara kakabsat, magbunot tayo ng damo.
kakabsat, yan, natapos din tayo mag-spray ng kamatis tsaka sili. Tapos nagdamo rin tayo ng medyo yung malalaki lang kakabsat ang nadamuhan natin. So sa bahay tayo kakain kakabsat. Naabutan na kami ng ambon. Yan, tingin tayo sa kantina kung ano yung mabibili nating uulamin kakabsat. Siguro baboy, mag-ihaw tayo. Daming coins na Ate Elizabeth to. Milyonarya. Milyonarya si Ate Elizabeth. Ang milyonaryo, tignan mo. Daming coins. Ayan, nagulam tayo ng inihaw na baboy. Kakabsat. Sarabasab. Sibuyas. Tapos dalawang sibuyas. Ayan, sampol. Sampol, kamatis. Tatlo pa, I love you ha. Tatlo pa. Thank you. How many? Dito na tayo sa bahay kakabsat. Mag-ihaw tayo ng baboy. Yan si Jeff kakabsat, mag-ihaw ng baboy. Sarabasab. Brown out dito kaya madilim. Walang ilaw. Walang nagluto kakabsat kasi wala si tatay. Pumunta ng bundok. Pumunta sa tanim niya. Kaya walang magluluto. Kaya tayo magluluto. Di ba pre? Kasi bayaw, sasain ng bigas. Ito yung kamatis natin kakabsat. Babad natin sa tubig para mawala yung gamot na spray. Yan kakabsat, prepare na ni Bayaw yung rekado ng sarabasab. Dahon ng sibuyas, tapos sibuyas, bunga, luya, bitchin, tsaka asin, tsaka suka. Ihaw na ni Bayaw. Madilim, brown out. Ay. Sarap. Bali ito yung ingredients ng sarabasab kakabsat. Solar. Lalagay natin yung inihaw dyan. Lalamasin ng asin tsaka bitchin. Ayan. Tapos magbukbang tayo. May dahon ng saging kakabsat. Yung mga alaga ni tatay na bibi. Ang dami. Yan, baka sa Christmas magluto tayo ng bibi. Barbarudo. Ganyan ang sarabasab kakabsat. Yung may apoy-apoy. Di ba pre? Uy, sarap oh. Kakabsat yan, iiwain na ni Jeff. Vlogger. Ang ulam natin. Bro, dapat aja. Ay, wala na. Sa suya lang kay Biskaya ako. Ay, siya diyan. Lagi siya ko terus si ini ko rin sa nawa, Jose. Ano din naman kita? Yan kakabsat, may bisita tayo. Si Bayaw. May balyaw. Yan. Bale, pinsan ni Bayaw Milo. Ay, Bayaw Mario kakabsat. Ano mom? Buhay-buhay lang ko mapapansin ni sa nawa. Subscribe ka matanong. Gagal din diyan. Ko gagal sa po. Yan, titimplahin ni Bayaw Mario itong ulam natin kakabsat. Tapos kakain na tayo. Yan, samahan nyo kami. Saluhan nyo kaming kumain kakabsat. Sarap. Batok ni Yan. Oh, pinang. Puto. Puto yan eh. Puto. Pwede kasi sinaw. Yan na. Ay taglaw na kana. Bayaw, timplahin mo na. Lumasin mo na. Lamasin mo na at kakain na tayo. Ikaw nga. Ilocano. Slight ka ng pes-pes mo ti takkitikal din. Yan na nga, Jebetsin. Ang suka basi. Yan kakabsat, titimplahin na ni Bayaw Mario. Dahon mo ka dyan. Napay grab. Kumbon. Ha? Mga kapatid Bayaw. Ba't ba? Papay bang. Boy, Okay. boy, boy. Boy, mana ay rambutan? Yan, titimplahin na ni Bayaw kakabsat. Oh, yan, may suka. Suka basi.
Tapos asin. Yan. Si Bayo ay isang balyong. Lalawang ko ng padagasay. Tapos paminta kakabsat ang lalagay Okay. natin. Yan. Sarap. Rock! Ikaw na. Hindi mo siputan. Hindi mo nagataw. Yan, kakabsat. Bitchin. Yan. Pabitsin. Pampalasa. Ayan. Pwede na kayong kumain. Yan, kakabsat yung kanin natin. Bahaw. Tapos may bagong luto. Ayan. Sarap. Kaning lamig. Kanin lamig. Parabawan natin ng napudot. Ayan. Sarap niyan, kakabsat oh. Tapos may nasaan na yung sili natin? Oh. Oh. Kain tayo kakabsat. Ayan. Lagyan natin yung ulam. Palakog. Mukbang. Sarap oh. Yung sarabasap kakabsat oh. Oh. May saging pa. May sabaging. Sarap. Simpla. Ayos lang. Tamang-tamang timpla. Sarap. Yung sarabasab. Sa baboy. Ay, wag na rin ka. Babalik. May saging kami oh. Sarap. Cawan na tayo. Man! Yummy. Bulog ka din. Di ba? Basta nagbibiyay lang nga dyan. Ito yung masarap kakabsat oh. So nga naikot kini. Lasunan na may sibuyas. Junior aja ita. Mga suka. Maganda po. Sarap po. Yung sili niya, kakabsat, ang anghang. Grabe. Timpla ni Bayo Mario. Sarap. Ayan, kakabsat to. Ulam tayo ng saging. Sarap. Ay, mo sa tanang kalang singkay. Ayan, take 2 kakabsat to. Sarap. Hindi magkaibalik ka doon yan. Lalaki daw mga nga. Yan kakabsat to. Oh, ubos na ang ating pagkain. Wash out.